Kalderetang kambing. Tingnan nyo kamusing. Just amazing. Hello mga kabusing! Hello mga kabosing! Kamusta kayo mga kabusing? Okay lang ba? Kaya pa? Kaya kayo? Sa araw na to kabusing, ipapakita namin ang paano pagluto. Doritas na kanding ang tawag sa amin. Ayun kabusing. Dito, kambing na kaldoritas. Pakita natin kabusing paano lutuin. Pero bago yan, papakita namin ang mga ingredients din. Okay? Okay kayo? Hello mga kabusing! Ito kabusing ang mga ingredients natin sa lulutuin nating kalderetang kambing. Ito kabusing, karne ng kambing. At ang mga hindi absent sa ating mga lutuin: bawang, luya, sibuyas, tanglad, at may sili. Ito kabusing, carrots, patatas, bell pepper, peanut butter, green peas, siyempre pineapple chunks, at ang ating butter. Ito sauce, pamintang buo, pamintang dahon, ang secret seasoning ni kabusing, at ito ang black pepper. Siyempre may kasama yang asin at saka rosemary. Ayan lang mga kabusing, simpleng luto, Sa mga Bisaya. Bisaya style, kalderetang kambing. Kabusing, iwain natin ang mga ricados. Iwa portion again. Dito na tayo sa Traditional. tradisyonal na paghiwa natin. Dapat alam nyo itong mga teknik kabusing, paano paghiwa. Paghiwa pa lang, dyan malalaman talaga kung magaling ka bang magluto ng mga pagkain. Mag-judge ka na dyan. Magbabas ka na yan. Mababas ka na dyan. Kami, isang tingin lang namin sinong magaling magluto sa paghiwa ng mga ricados. Nalaman na yun. Paghawak ng kutsilyo, malalaman na yun namin. May mga teknik yan. So, hiwain na natin. Luya. Dili. Hindi luya sa Bisaya. Mga luya. Mga luya. To, luya to kabusing.
Sa amin, luy ah. Salamat pala sa mga ano namin dyan. Mga viewers namin. Mga subscribers. Salamat sa Salamat. inyo. Shout out sa mga taga Hong Kong. Mga followers namin. Na Hong Kong. At sa mga taga Ormoc City. Sa sulok ng mundo. Salamat sa inyo. Tatas ka masing. Meanwhile. Mga kabosing, ilaga muna natin to. Palambutin. At saka pagkatapos niyang ilaga, itapon natin yung sabaw para matanggal yung langsa. Kung tawag sa amin, may anghit tong tanding ba? May mainit na kami na tubig para madali yan. Lagyan natin itong pang kaldorikas natin mga kabusing. Pakuluan lang ito mga kabusing para matanggal yung langsa, yung anghit. Saka ito lang yung ilagay natin pag laga mga kabusing. Tanglad, onion, and garlic, luya. Yan lang mga kabusing. Balikan natin mamaya pag malamot na siya. Lagyan niyo ng asin mga kabusing para may lasa na siya paglaga ninyo. Salamat kabusing. Mga kabusing, kung gusto nyo umorder kabusing ng ano, pagkain through online lang tayo kabusing. Huwag na tayong lumabas ng bahay kasi mahirap na. Kasi ano tayo ng ano, COVID. Daming corona. Andyan sa description natin kabusing yung link. Mag-order na kayo. Face mask din mga kabusing, copper mask. Copper mask. Yung copper mask natin kabusing ito. Kung gusto nyong umorder nito kabusing, ito copper mask natin. Ito tanggal talaga tong ano nito, corona. Makasuot ka nito. Tingnan nyo, may ano. Tingnan natin. Face mask helps kill 99% of germs. No? 99% of germs mapatay nito. Copper mask, ito ang ginagamit ng mga ano, mga big boss, na malalaking tao sa ano, kasi effective talaga to na mask. Safety talaga yan mga Safety. kabusing. Okay? Mura lang yan. Mura lang to. Nandyan din sa description natin to. Pwede
pwede kayo umorder doon. Itong ginagamit namin ni Kabusing Raymond. Kaya iwas tayo sa mga sakit. Maraming stock kami dito. Pero hanggang ano to, continue naman ang gamit nito kasi washable to eh. Ano. Pwede mong labhan pagkatapos mong maggamit. Oh. So, order na mga Kabusing. Sakay na. Super beer. Order na. Sakay na. Happy birthday pala ni Tia Jenny. Mama ni Kabusing. Happy birthday! How old are you? Birthday pala sa nanay ko. More birthdays ko to come. A few moments later. Lagyan pala natin ng rosemary Kabusing paglaga para mabango. Hintay lang. Update natin mga Kabusing. Lata na ba? Kurutin nyo lang Kabusing, kurutin. Okay na to Kabusing. Pwede. Tapon natin ang ano, sabaw. Pwede na ito mga Kabusing. Malambot na siya. Patayin na natin para umpisa na natin yung pag-calderetan kambing. Lipat lang natin to dito mga Kabusing. Mga Kabusing, lagyan pala natin ng butter. Ito yung panggisa natin. Parang sarap. Sunod natin yung luya Kabusing. Kunti na lang yung lagay namin Kabusing kasi paglaga may luya na yan. At saka itong onion at saka garlic. Sabay na natin to at saka yung sili para may konting twist. Isa lang natin yan mga Kabusing. At isunod na natin tong karne natin Kabusing. Yung boto-boto pang caldereta. Bisaya version lang ito mga Kabusing ha. Ito yung luto sa amin pag calderetas. Yan pala natin ang pamintang lisong mga Kabusing. At laurel. At pino mga Kabusing, pamintang pino. At haluin ulit mga Kabusing. Lagyan pala natin ng pineapple mga Kabusing. Pineapple juice. Bango Kabusing ba? At yung seasoning natin na sikreto Kabusing.
At tomato paste. Sauce dahil sauce. Tomato sauce mga kabusing. Yan lang mga kabusing. Haluin ulit mga kabusing. Lagay pala natin tong pinakuluan natin na sabaw kanina kabusing. Para may timpla na to siya. Yan lang at saka takpan muna natin ito busing. Balikan natin mamaya. Five minutes later. Mga kabusing, lagay natin tong pinya para lalong sasarap. At sunod tong mga carrots natin kabusing at saka yung patatas. Maya maya, balikan natin. Ilaway daw na. Mga kabusing, nandito na naman yung taga-tikim. Tikman natin kabusing. Oh no! Kung lasang kaldereta na ba talaga? Ito, sarap nito ba? Grapot na kabusing ko. Parang lumabas na siguro ang katas ng ano? Gatas ng YouTube. Kalderita na. Walang amoy kabusing. Walang amoy Na natin tong patatas at saka carrots. Kasi tamang-tama itong mamaya. Sunod natin mamaya yung bell pepper mga kabusing para hindi masyadong malata. Balikan natin mamaya mga kabusing. Mga kabusing, lagyan na natin ng peanut butter. Ito ang lalong nagpapasarap. Dalawang kutsara lang mga kabusing. Yan lang mga kabusing at saka haluin natin. Mix lang. Super. Mix lang natin kabusing, i-mix. At saka itong green peas. Yan lang mga kabusing. At saka mga 10 minuto, alam niyo na. Tsapa na. Alam niyo na. Sarap yan ba? Balikan natin mga kabusing. Ay, 5 minutes na. Tapos na yan. Malapit na ito mga kabusing. Merong hinanda pala si kabusing Jade ngayon, no? Hello mga kabusing. Para sa tagumpay. Tagay tayo kabusing. Dito tagay na ano alay natin to sa mga kababayan natin. Lalo na ngayon sa panahon nito na pandemic. Kaya natin to. Para sa ating kalusugan. Luto na ito mga kabusing. Patayin na natin para umpisa na tayo. Kabusing! Ito na pala ang finished product, kabusing, oh. Kalderetang kambing. Tingnan nyo, kabusing. Sarap niyan ba? Bisaya version.
Subukan natin kabusing kung masarap ba. Yan yun. Lata na siya ba? Lamig kayo. Kain pala tayo mga kabusing. Ay, sumsuman pala to. Cheers mga kabusing para sa tagumpay. Para sa kalusugan, kabusing. Mag-ingat kayo. Isog kayo ano na kabusing. Walang amoy talaga, kabusing. Yummy. Sarap sa katira. May iba kasi na hindi kumakain ng ano, Kambing. kasi na nababakuan. Pero ito, hindi mo malalaman na ano, kambing. Parang baboy lang kalderitas. Kambing.